갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수. So mga ka-vlogs, nandito tayo sa Lumihan, Lumiguto, Tapsilog. Di ko alam kung saan location na ito mga ka-vlogs. Kasi nagugutom na ako. Mas nakakapagod kasi mag-drive eh. Di ba, Mac? Nakakapagod mag-drive. Pagod na pagod ako eh. Kaya kain muna tayo. So mga ka-vlogs, nag-order kami mga ka-vlogs ng Luming Batangas. Uy, may free wifi. Gusto ko. Yun, cousin ko, si Pipay. Hi! Shout out, Pipay. Shoutout sa mga nanonood ng Kaulan. Idan ang bilog-bilog. So, maya na muna update ko kayo mga ka-vlogs sa pupuntahan namin. Kasi pupunta kami ng Lobo, Batangas. Napakalayo pala, akala ko malapit lang. Almost 2 hours na ako yung nagbabiyahe mga ka-vlogs. So ka-vlogs, subukan natin yung Luming Batangas. Alam ko na nung lasa nito. Yung aroma niya, mayroon siyang aftertaste na matitikman mga ka-vlogs. Pero ganun din. Alam niyo mga ka-vlogs, sa akin lang iba-iba naman panlasa. Nagkakatalo yung mga ka-vlogs dito sa sausawan, yung ginagawang sausawan mga ka-vlogs. Ang lasa ng Luming Batangas. Pero sa akin lang naman yung mga ka-vlogs. Iwan ko lang sa iba. Kasi iba-iba naman tayong panlasa mga ka-vlogs. Try natin yung mayan, chicharong bulaklak. Yun. Subukan natin yung may sili mga ka-vlogs. At saka may sibuyas. Ito yun. Try natin yun. Yun, doon lang magkakatalo talaga. Typical na Luming mga ka-vlogs. Sarap. So yun mga ka-vlogs, nandito tayo sa Lobo, Batangas. Pumunta tayo sa isang resort dito na pag-aari ni Boss Donald Taduran. So andito tayo para wala lang magawa, wala lang akong masabi. So andito tayo. So buti naman pinagbigyan tayo makapunta dito ng libre mga ka-vlogs. So nangyari, kadadating lang namin, ginabi na kami. Almost 3 hours yung biyahe namin, galing kami ng Cavite mga ka-vlogs. Kaya yun, gabi na kaming dumating dito. Yun, magpiprepare pa lang kami ng pagkain namin kasi medyo nagutom. So pagod na pagod mga ka-vlogs. So ito yung mga tent dito mga ka-vlogs. Hindi kasi gaano makita kasi mga ka-vlogs, medyo madilim tayo ngayon, dumating na tayo ng madilim. So bukas mga ka-vlogs, ikutin natin to at para makita natin yung gaano kaganda dito sa Lobo, Batangas mga ka-vlogs. Ngayon, pasensya na kayo, wala tayong gamit na camera ang medyo maayos-ayos pang gabi. Cellphone lang ang gamit ko mga ka-vlogs. Hindi ko nadala yung GoPro ko. So yun, may mga kubo naman dito na pwede nating tulugan mga ka-vlogs. So ngayon ang gagawin natin, magpiprepare muna tayo ng pagkain. Let's go! Uy, ulit doon, nag-ulit ka. Mga ka-vlogs. Ay, ikaw mo, i-follow rin ka pala sa Christmas. Hindi pa ka muna ka-subscribe. Guys, nandito tayo sa Lobo, Batangas mga ka-vlogs. So, ito yung mga tirador dito. So, nandito tayo sa resort ni Boss Donald. Pasalamat tayo kay Boss Donald, pinagbigyan tayo pumasok dito ng libre.
Ito oh. Malulupit to. Si Bandol. Aloy! Shout out Aloy! Oh, tayo imagine bulag yan mga ka-vlogs oh. Yan ang masarap dito kasi medyo malamig yung temperature dito mga ka-vlogs. Unlike sa ano natin, sa place natin. Dito tayo sa malapit sa bundok. So nagluluto tayo. Boss Jade! Yan oh, siya nagluluto ng pulutan natin. Sinarapan. Ano tawag dyan? Sinarapan. Sinarapan daw, sinarapan. Balaw? Kung sa Bicol, tabyes. Sa Bicol, siraman. Doon na. Nakikita yung sumo. Isang sumo para sa akin. Ow! Mataba naman yun. Oh. Nasa taas pa talaga. Ang taba-taba na. Grabe. Grabe to. Oh. Sarap niyan mga ka-vlogs. Oh. Yun oh. So, paminsan-minsan mga ka-vlogs. Nakalabas din ako sa kulungan ko mga ka-vlogs. Yun talaga mga ka-vlogs. Madilim kasi dito mga ka-vlogs, walang mga ilaw eh. Cellphone lang gamit ko. Oh. Ka-vlogs oh. Magluluto sila mga ka-vlogs. So actually mga ka-vlogs, dumating kami dito gabi na. Kaya hindi kami nakapag-prepare ng maayos. Yun oh. Utaw! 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 Ano yan? Ano yan? Ano yan? Hindi yan laruan! Hindi yan laruan! Utaw! Baka matamaan ka dyan, Utaw! Oo. Ano yan? Uy, bata! Utaw! Utaw! Utaw, salita ka, Utaw. Uy! Yan, oh. Yung palita, ginawang, kaya Bustulan doon. So, abangan natin mga kabanata. Ang kabayan ng Carbonio. Mangyayari dito mga ka-vlogs. Ano? So guys, nandito tayo sa Lobo, Batangas mga ka-vlogs. The time is 6:30 in the morning mga ka-vlogs. Kagigising lang namin. So, andito magandang tubig. Magandang tubig. Dito mga ka-vlogs. Yun oh. Malinaw siya. Wala siyang buhangin. Bato-bato nga lang. Pero all good mga ka-vlog. Dan! Be careful ha. Dito ka lang sa gilid. Pagbantayan niyo. Yun oh. Yan oh. Yan ang pag-aari po yan ni Boss Donald. Salamat pala kay Boss Donald sa nagbigyan tayo na makapunta dito sa private resort ni Boss Donald Kaduran. Maraming salamat sa iyong boss. Lugar po na to ay Lobo, Batangas mga ka-vlogs. So, magandang tubig mga ka-vlogs, malinis. So, may mga bagong tanim dito mga nyug dito sa may hagdanan siya. Yun o, ka-vlogs. Tao! Ligo, ikaw, ligo! Ha? Yun si Nonon.
Non, shout out. Shout out sa mga taga-Origa. Shout out. Shot. Yun oh. Maganda yung yan dinaanan. Diyan sa bandera, diyan kami dumaan dito sa paanan ng bundok na to mga ka-vlog. Medyo ano nga nakakatakot rin yung daan kasi may mga landslide dito mga ka-vlogs. Pero yawa ng Diyos, nakarating din kami ng maayos dito sa mga pinuntahan namin mga ka-vlogs. Maganda siya, malinis din mga ka-vlogs. At saka hindi siya crowded sa mga tao mga ka-vlogs. Medyo malayo na kasi ito mga ka-vlogs. Hanggang doon yan mga ka-vlog. Yung anak ko, naligo na kanina, takot sa tubig. Pero bigla na rin siya naligo mga ka-vlog. Go! Ay, put! Ba't nahulog?
lang, mga ka-vlogs, malinis ang tubig dito. Pero ang problema lang, mga bato-bato sa mga ka-vlogs. Pero in fairness, as in malinis talaga ang tubig dito. Ang problema lang yung mga bato-bato. Ang sakit sa rapa-rapa. Buray na nga tinaman isko. Abong magtumbak na, dahil sinila. Up, stand up. Ito na lang sa'yo. Oh, nakita niyo yung katawan ko? Ha? Nakita niyo, sampol pa lang yan, ha? Pag si Aman, iba na nakahubad, ang maraming nanonood. Oh, ako naman. Oh, mga vlogs. Magpapa-experting kami. Hi na, hi doon. Hi! Mga vlog. Malinig ka rin yung tubig, nasa mga bato. Aray nga, nagdadaras sa nangangagat at sa nangangagat. Ay, gulag! Pwede nga ni Asal Pabida. Pwede nga ni Pabida, tagulong. Ang taba ng buluan kong magsuner. Mga vlogs, sarap maligo. It's been a long time nakakaligo ako ng dagat, mga ka-vlogs. Ang alat-alat! Nakatutok? Nakikita ko. Oo nga, ikaw nga ang nakapresenter. Gwapo ba ako sa camera? Yes. Pero hindi, pangas pa rin. Yeah, yung pagiging pangas, okay na yun. Walang problema yun. Walang issue yun. Tampo pa rin. Ang problema, ano naman pamawan? Papaksiw. Hindi, bante, bante. Paksiw. Nagsusok na ako ng mga nagkukuha. Bakit? Kukuha din ang pira mga lagi. Nagbintang sa tanong. Papaksiw daw. Hi! Hi! Oh, bebe! Ay, ito na. Come here! Come here! Naguran, naman.
Dito tayo ng tilapia mga ka-vlogs. Ayun o. Lakas ng apoy o. Galing. Ganda. Masarap. Naapoy kahit walang kahoy. So mga ka-vlogs, it's time. Pauwi na kami mga ka-vlogs. Itong dadaanan namin oh. Nakikita nyo yun, ang ganda no. Punta kayo dito. Sama nyo, kalibre nyo. Mahirap lang yung pagpunta dito, yung mga pag-travel natin. Pero mga ka-vlogs, solid talaga. Solid na solid yung pagod. Astig mga ka-vlogs itong daanan namin. Yung bundok yan mga ka-vlogs. And then dito sa baba niya. Dito tayo naman kagabi. Kagabi dyan kami duman, nagkamali kami. Ang tanga kasi ng driver. Ang ganda nyo mga ka-vlogs oh. Sariwa pa mga ka-vlogs tong dagat Pag dito. namunga tong mangga na to, libre sa lahat eh. Oo nga. Aantayin natin itong mamunga. Para ba umingi? Yung mga kasama namin na ako na sila. Stick mga ka-vlogs. Solid na yung pagpunta namin dito. Pag inahas ka ngayon. Ang ganda ng tubig dito mga bundok dito sa kanan namin, bundok din sa kaliwa namin mga ka-vlogs nung dinanan namin. You know. Matatapos na itong mga ka-vlogs. Kaya kayo mga politician, itong gawin nyo. Hindi puro kayo porma. Ano yung kabayo? Kalalawgin din. Ganda pala dito mga ka-vlogs sa Lubo, Batangas mga ka-vlogs. Pinunta namin mga ka-vlogs sa private resort ng mga ka-vlogs. Pag-aari ni Donald Karuan. Kaya sobrang thankful boss. Nagbigyan mo kami makapasok dito sa resort mo boss. Nang libre. Libre yun ha. Nauulitin. Wow! Tingnan mo naman. Ay, naku, ganda ng place oh. Tingnan mo guys. Mga dinadaanan namin. Oh, astig! Pinang-pinang nilibo sa atin. Uwi na kayo mga ka-vlogs. Ang alat ko. Nagbalnaw ako. Rivers. Breeze yung mga ka-vlogs oh. Nasa baba niya. Ganda! O tingnan mo, maganda kung dumaan dito. Pag ano talaga, maliwanag, hindi gabi. Kagabi nakakatakot eh. Kabayo ko mga ka-vlogs. Ulit kasi tayo. Gabi. Andun si Vice din daw. Nalimusin pala sila eh. Karo. Nakakaro mare. Kaya nga eh. Mga nakahiga. Kanina ko ba gusto sabihin, kaso lang ayaw ko magsalita eh. Ano ba yun? Sobrang bait ng ni Boss Donald kasi pinahiram pa kami ng sasakyan. Tapos yung resort niya, Libre pa. libre pa sa atin pinagamit. Ang problema, linggo lang. Kasi wala na siya ipapaitin. Oo. Meron nga talaga, baby girl! Baby girl! Ano nangyari? Hoy! Hoy! Hoy!
Baka nag-ano sila. Naglalabo. Ang uso ko. Uy, ang gulo ka rin. Ano nangyari doon? Malamig ko. Baka may ginagawa. Video call mo ko. Bakit tap-tapan naman ito ko darwa? May kinakalikot siguro. Baka may kinakalit. Pero putang ina mo ito. Halos kalahati na nung sakyan mo. Ano nakagal? Nahulog sa ano, ha? Nakita yun ng vlog ko. Kaya yung mamaya tingnan ko yun. I-send ko sa kanya. Oo, i-edit ko yun. I-send ko sa kanya. Oo. Veterans mo, ito. Paunahan na nito doon. Nasa gigay kita na una. Paunahan. Veterans mo, bitong sira. Lupoy. Amo dito. Last time ko. Ganyan nga eh. Oo. Mga vlogs, tingnan mo yung mga place dito dadaanan namin. Oh! Nasa bundok kami oh. Nasa ilalim kami ng bundok dumadaan. Binutasan ng kasama ko. Sinuna kasi binutasan yung bundok kaya nadaan kami dito. Doon lang pala sa dulo yung pangit ng daan. Dito ayos lang. Tapos sa unahan, meron din. Oh, ganito. Dito. Lubak-lubak. Ano rin, lubak. Rough road din. Sabi nga ni Bilap, ayaw sa Singapore. Iba daw yung mga salita. Hindi daw rin kunada. Hindi rin ko nada. Ayun. Ano? Ayun, masagot dito. Ano sabi daw? Pangat daw sa Singapore. Kasi Ibang sa- kunada. Hindi naman daw iri ka. Iba yung mga salita. Oh, iba na alawi. Bata mo? Oh, nakakita lang ng babae namatay ng makina. Ano yan? Ano yan? Boracay Resort. Boracay So, Resort. pag pupunta ka sa resort ni Boss Donald, yan i-search mo. Burak. Ano? Yan yung lalabas sa... Ano yan? Anong pangalan yan? Boracay. Boracay Resort Lobo. Hindi, San Juan to eh. Ha? Biyo. Nasa, parang sakop na to ng San Juan to eh. San Juan, oh? Oo. Boracay. Tingin na dito. Ay, nasa ano kayo? Sa Indonesia. O nasa Bali kami. Nasa Korea. Nakatingin kayo doon na. Wala ka naman. Yung kaya di sa'yo natin. Kaya kayo sa akin nakatingin. Hindi ako lang taga-video. Hindi ko doon. Pagtutusin dito lang nakakapatagal sa ano. Pagpasok mo na dito. Mga big bike astig. Great wow. Tingnan yung mga cowblocks. Tingnan yung mga dinadaanan namin. Woo! Lasing na kami.
manggalan. Wala siya po dagat. Diretso mo sa Speed po. Ilog Pasig. Pagdating namin nung ano, dyan kami nakasakay kuya pagpunta namin dito. Oo. Araw namin, wala Tapos kami. gumawa yan sa ating Isay pa yun. Puti. Alin? Ilog lang kami. pa dyan, dun sa Kalamba, sa garahe nila. Ano, Oo. sa tirahan. Oo. Pagbaba naman ng video, yun, kaninong kapatid yun? Kaya may kapatid ko po, kundi nabilan dyan. Naglalabas ako maghapon. Kaninong kapatid? 86 Beach Resort. Ang mga din sa mga research, ang mga din mga gusto sa akin. Alam mo, hindi ko rin kukuha niyo dyan. Oo, tama. Imbis di ka na nahihirapan. Para pa, kasi siwan. Kaplas. O di mo kumakasahan dito sa mga rides na ganito. Mag-drive. Hindi na lang ako gagalaw sa bahay. Mapapagod ako sa mga ganitong adventure. Gusto ko may driver. Paano ako makapagpa-vlog? Ito yung mga panlaban ng Pilipinas, mga kanyang poste. Yan ang panlaban ng Pilipinas. Ayun, dagat na naman yung mga ka-vlogs. Oh. Baby Syra, hello. Tulog na si Baby Syra. Yung mga ganyan. Mami Donna, hello. Unang punta namin dito, parang nalalayuan kami. Tumigil kami dito, tumigil yung ako. Sabi ko, saan din ako nabit? Medyo sa ulan pa. Medyo sa ulan, pero malayo. Ako nagdadrive